Kasalukuyang nananatili sa evacuation center ang karamihan sa mga nasunugan sa Molo, Iloilo City, Sabado ng madaling araw. Sa 37 classrooms ng Baluarte Elementary School pansamantalang nananatili ang nasa 200 na pamilya. Kaya isinailalim muna sa modular learning ang ilang estudyante habang ginagamit pa ang mga classroom bilang evacuation center. Nagpapatuloy naman ang face-to-face classes ng ibang estudyante. Sa report ng Iloilo City Emergency Operations Center, 297 na pamilya o 927 na individual ang apektado ng sunog. Nasa 4.7 million pesos ang pinsalang iniwan ng sunog. Electrical short circuit ang tinitingnang sanhi ng apoy. Naging mahirap daw sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy dahil maliban sa makipot ay marami rin ang mga nakaharang sa daanan. Ginaayo naton ang mga kapitan nga kung may fire prone areas kita da lihog ta monitor sa aton nga dalan para during time of emergency hindi man ta mabudlayan.